What's up mga kaagapay? So to this video guys ay sisilipin lang natin yung paglipat ni Dalaman dun sa kanyang bagong bahay mga kaagapay. So yun guys, makikita natin dito na talagang nabuo na yung bahay ni Dalaman mga kaagapay. So tuwang-tuwa yung kanyang buong pamilya. So guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-subscribe at i-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga kasunod pa nating videos. So guys, sa channel na to more on encouragement lang tayo, so mag-encourage lang tayo dun sa mga small YouTuber at sa mga magsisimulang pasukin ang pag-YouTube o yung pagiging vlogger mga kaagapay. So guys, sisilipin lang natin yung highlights kung ano nga bang meron doon sa paglipat sa bagong bahay ni Dalaman mga kaagapay. So same as usual mga kaagapay, makikita natin dyan na nagtutulungan pa rin yung buong grupo mga kaagapay. So yan, makikita natin dyan yung bahay ni Dalaman mga kaagapay. So which is hindi pa yan tapos. So yun yung mga kwarto nila. So hindi pa yan tapos, medyo magulo pa. So wala pang pintura mga kaagapay. So ang importante dito, buo na yung bubong at saka yung pinto. So pwede na talaga siyang tirahan. So yun guys, so naglilipat sila. So makikita naman natin dyan na talagang buong suporta ang buong team para tumulong sa bawat isa mga kaagapay. So kung makikita natin dyan guys, yun yung kanyang kusina. So medyo magulo pa guys kasi hindi pa yan tapos. So under construction pa rin naman yan, pero pwede na siya tirhan. So yun guys, ganda yung kanyang concept ng kanyang bahay. Malaki yung kanyang bahay guys. So tamang-tama sa kanyang pamilya, So yan, makikita natin. So yan yung labas na part ng kanyang bahay. So makikita natin guys, wala pang pintura yan, pero buo na yung kanyang bahay. So naka-sliding window na rin siya, So maganda yung kanyang ekstruktura ng kanyang bahay mga kaagapay. So ano to, panlaban sa bagyo. So alam naman ata natin, sabi rin na Dalaman, yung lugar nila ay talagang dinadaanan ng bagyo at minsan nga natatakot siya na madala yung atip ng kanilang bahay. So yung ginawa niya guys, fully concrete na talaga yan guys. So ang ganda ng kanyang bahay mga kaagapay. So ayan, mayroon din nag-glaze ng kanilang bahay. So yun guys, ang pinakamaganda dito, pinapublish yung kanilang bahay. So yun, traditional naman talaga natin ginagawa yan. So yun guys, nakita na natin yung mumunting highlights na ginawa natin mga kaagapay. So konting reaction lang tayo dito mga kaagapay. So yung buong video pala na to mga kaagapay, mapapanood natin sa Harabas channel sa episode 440 guys. So pupuntahan natin yan mga kaagapay. So guys, yung channel na to, todo suporta lang sa Harabas. So nandito lang tayo lagi. So solid supporter tayo mga kaagapay. So yun guys, kunting reaction lang tayo, So pinapakita lang sa video na to na dahil sa YouTube, nagkaroon sila ng pag-asa. So nagkaroon sila ng bahay mga kaagapay. At the same time guys, sa tulong ni Harabas mga kaagapay. So itong team leader nila guys, napakabait na tao. So handang tumulong sa kanyang team. So lahat sila guys, may kanya-kanyang mga bahay. So ipinapakita lang talaga dito guys na may pag-asa sa YouTube at the same time huwag kang mawalan ng pag-asa. So one day pag ikaw ay umangat din at umasinso, baka one day ikaw rin yung ma-features na magpapagawa ng bahay ng katulad ng ganito. So mga kaagapay, so dito lang tayo guys. Ito ulit guys ang inyong kaagapay na nagsasabi, sa buhay ngayon guys, piliin na lang natin maging masaya at piliin na lang natin kasama ang ating mga pamilya. So hanggang sa muli, bye! God bless everyone!